Sabi pa niya, ewan ko kung anong English sa kinhason. Kinhason. Yung suso ba? Suso. Hindi ko alam yung suso. Good morning, Philippines! Hi guys! Magluluto tayo ng sinigang na miso. May tubig ako dito guys. Ito yung nilagay ko. Yan siya. Hindi yan marami guys. Maliit lang. Ilagay ko yung onion at saka yung tomato. Okay? Tomato, onion. Si tomato. Ayan. And then, so pabukalin natin ito. Bukalin. Pabayaan lang natin siyang mag-boil dyan. Lagyan ko siya ng kaunting asin, guys. Sa store kanina, wala silang pichay. Gusto ko sana yung Chinese pichay, or yung kahit regular na pichay na malaki. Kahit lang yun. Meron sila dun pero ang pangit. Ang mahal pa naman ng pounds. Mahal per pound. And sobrang mahal. And then ang pangit ng ano nila para maraming patay. Yung may ano na, nalalanta na siya. Okay guys, nagbo-boil na siya guys. Ilagay natin yung salmon kasi nag-ano na siya. Na-boil na. So, ba't hindi? Ba't pumilit ito? Yun. Yun. Salmon, salmon. Paborito ko ito. Paborito ko ito. So, yan. Ilagay natin itong ito, yung I don't know kung anong tawag nito guys, basta ilagay natin siya dyan, i-boil lang natin, i-boil lang natin siya dyan guys. Ilagay ko na itong, wala akong kinakapi na ano guys, meron akong tinitignan kung ano yung mga sagol, ano yung dapat ingredients na andito, pero ilagay na natin si powder mix. Ilagay natin lahat kasi nagtanong ako noon, sabi pa daw ilagay lahat oy. Bakit hindi pa maglagay-lagay lahat? Yun. Ito na yung ano niya. Ito na siya. Yun. And we have to let this boil, diba? Yun. Ilagay ko na rin si okra. Ilagay natin si okra. Sana hindi ito maglaut-laut rin. Yung parang sticky yung ano ba? Yan. So, we have to let the okra cook, guys. Yan siya. And then, yung dahon, mamaya na yung dahon. Lagyan natin ng pepper. Yun. Yun. Nilagyan ko ng pepper. And this is crazy. Wala akong rice. Kulang ito eh. Yeah, kulang ito. Magluto muna ako ng rice. Hi guys, let's eat guys. Yeah, so let's do it. So let's eat. Ang sarap ng sabaw. Biri sinagingi. Sinaging. Sinigangi. Yeah. Grabe ka sinigang talaga. Sarap. Yum yum. Oh, luto na yung rice ko guys. Si salmon, biak-biakin natin. Itong si salmon. Yun. Sarap nito. Yun. Kain tayo guys ha. Sana meron kayong kinain din dyan. Masarap ito pag may pichay din. Kaso wala talagang pichay guys.
Ang sarap ng sabaw. As in, sinigang talaga siya. Miso-miso. Ganito pala yung miso. Ganito pala yung lasa ng miso. Mm. Ang sarap ng sabaw. Grabe. Gusto ko sana yung ulo ng salmon. Kaso wala, hindi sila sa grocery store na pinuntahan ko, wala silang ulo ng salmon. So ito na lang yun, yung salmon na regular namin kinukuha. Grabe. Tama lang yung asim niya, guys. Hindi siya yung sobrang asim na ganon. May asim siya, pero hindi siya sobrang asim. Sarap. Maliit lang yung okra na binili ko eh. Hindi kasi maganda yung okra na inano nila. Next time, gusto kong magtanim ng okra. Pero ngayon parang late na ata. Ano na tayo? July. Malapit na mag-August. Wala na. Kukuha ako ng rice ulit, guys. Luto naman ata yun. Sarap. May poison ivy ako, guys. Nagka-poison ivy na naman ako. Yun. Another more rice, guys. Kausap ko pala yung ina ko. Nakausap ko kagabi. Nag-usap kami, matagal kami nag-usap ng ama ko, ng ina ko. Ito yung ano, guys, oh. Pepper. I think jalapeno siya. Tingnan natin kung maanghang ba. Hindi. Hindi siya manghang. O, nag-usap kami ng ina ko. Sabi ko sa kanya, pumunta-punta kasi sila doon sa ano, sa bukire namin, sa province namin kung saan ako lumaki, ganyan-ganyan. Pumunta sila doon. Sabi pa niya, na, alam nyo ba yung kinhason? Oh, kinhason ba yun? Yung sa tubig, yung para siyang shell, yung river shell, yung, ewan ko kung anong English sa kinhason. Kinhason. Yung suso ba? Suso. Hindi ko alam yung suso. I will put the picture right here kung makakita ako ng suso picture sa Google. Kung merong sa Google. So, yun. Tignan natin. And pag wala, so that means wala akong nakitang suso. Pero alam nyo ba, sabi pa niya, pumunta daw sila doon. Nanguhan daw sila ng harvest. Hindi man ng harvest kasi ano lang, sa wild man yun, wild. So, dami daw yung kuha nila. Isang balde. Sabi ko, ang sarap naman nun. Ay, binamiss ko talaga. Yun ang pinakaano ko, guys. Gata-gataan. Lilisin mo ng mabuti at saka maggata. Grabe. Pako. Ganyan. I don't know kung alam niyo yung pako, guys. Sa Manila. May pako ba sa Manila? Ewan ko. Kasi yung pako nakukuha talaga yan sa mga bukid-bukid, yung talagang sa farm, yung malapit sa mga gilid-gilid ng sapa, sa river, yun yan. Yun. Sarap. Masakit yung kuto-kuto, guys, hindi ko alam. Masakit talaga siya kahit kumain ako.
Uminit yung katawan ko. Dahil sa sabaw. Uminit. Yung iba guys, yung ilagay nila sa mga sabaw-sabaw is yung yellow onion or white onion ata yun. Pero ako, kung anong meron ako dito, yun na. Ang sarap ng kanin din. Bukas, andito yung asawa ko, guys. Hindi ko alam kung bakit masakit. Kanina pa ito, guys. Nung hindi pa ako kumakain. Naglalaro ako, pero sobrang sakit ng dito. Sa gitna talaga. I'm not sure kung ano to, pero hindi masayang feeling. Hangin ata, parang maraming hangin. Hindi ko alam. Bakit sobrang init? Yung AC nakaon naman. Sarap. Hindi ko natapos. May maliit pang salmon dito. Thank you guys so much, guys. And yun lang siya. I'm going to get rid of the bra. Because I think hangin talaga. I think hangin ito, guys. But anyway, guys, thank you guys so much for watching. And I hope I will see you guys in my next mukbang. Thank you. I appreciate your time. Bye! Bye, guys!